Nakakita na ko! Lo, may pasibiti, nakapulak na. Maria, layo pa! Dukul na lang manungkot si pangutana, oy! Asam na dapit. Sila po sa bukid. Bakit sa ng durianan, Maria? Babang si madunggan ta. Durian ni Rudy. Maria, sa durian. Sunod mo sa kuwan. Kasi tama ko din. Sa mga pihanan niyo, oy. Ala, Nandata sa punuan, tanawa. naghan siya kay Lula. Ay, pasisaba ba kayo? Doon nga sa bares ng iya. Mamulak na ta, Maria. Awasan mo palibot, kipasig na ang tag-iya ba? Wala tao. Ala, Maria. Lasyo, dito ka sa baba. Dito ka, bintihan ko. Sige, dito ko dali na. Dito ko. Isa ba? Hala, nakakita na ko. Lo, may pasibiti, nakapulak na. Nakakita mo ko! Bite, nakakita ko! Kaya pa si Lusyog si Piti, nakapulak na. Uy, hala. Dako kayo! Tanaw na ko kaya ko. Magkaklir mo na, magkaklir! Wala mo kayo mga clear? Wala pa, John. Uy, hala! Nakakita ko! Tagsa-tagsa dito ninyo ba? Yung saman, tara. Tara. Ano sa tayo? Dali mo! Huday kayo no. Ani no. Ayun, dito nakuha ko ang durianan dahil. Sigurado dyan ko ba na daghan kitong pulak? Kaya naghangin mo ganina. Magdali ko be. Uy, basta hapon na ba yan? Kaya ang tag-iya dali kayo nag-aanti. Dali ko, dali mo! Dali niya. Sige lang ngayon kayo. Manong itong mga bataan yung nagdagandagan man? Uy! Kadalam na itong durian. Ayay ka. Nakunahan kong pamulak sa mga bata eh. Pirtira ng mga bataan eh. Hoy! Ipanguli na ninyo akong durian!